Affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Bacchanern Secret File ng ating kabisyo na si Shobe. Si Shobe na sinubukan na magpaanal kasama ang kaniyang boyfriend. O, hindi pa mag-asawa pero nakipag-anal na. Kung hindi mo sure kung ano ibig sabihin ng anal sa mga kakapakinig lamang artehan nyo po yung pagsasabi ng anal. Ayan. Gawin nyo pong English. Alam mo na. So yun yung tinutukoy. Ibang butas ang pinusukan. So, dati may myth, diba, na masakit, mahirap, ganyan, iwi. So, napatunayan naman nila na masakit, oo. Mahirap, masakit, maapde, pero masirip. Kasalanan kasi talaga to ni Dora na nag-explore Pa-share pa kasi. Minsan, dyan talaga nanggagaling ang lahat ng impormasyon Yung sa mga marites time ng mga magkakaopisina. Yung sharing na yan, kala mo may Bible study sharing. Yung pala, kung ano-ano mga pinag-uusapan. Na nakakatulong din naman, lalo na sa mga mag-aasawa. Yan. Magandang gawin pa rin to na kayo ay mag-asawa. Mas legal na legal at mas maraming possibilities. Mas maraming butas ang pwedeng mapasukan. Charot! May darot! So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Red. Hi, Shobe! Sa totoo lang, hindi pa namin nasusubukang mag-anal. Hindi ka ba dinugo? Pero wala naman talagang masamang sumubok ng ibang posisyon. Basta asawa mo lang o jowa mo ang katsyug-tsyugan mo. Walang ibang sabit. Mag-ingat sa posibilidad na makakuha ng HIV. Practice safe sex always. Huwag magpagalaw sa iba. Para safe din ang kalusugan at ligtas ang buong pamilya. Very well said, Red. Maraming salamat. Ito naman ang sabi ni Sid Ong de Guzman. Kakaibang exploration yan, sender. Kinalabutan kami. By the way, DJ Rocky, mamimiss ka namin ng sobra. Araw-araw kaming nakasubaybay dito sa iyo sa opisina. Mamimiss namin ang bawat timpla namin ng kape kasabay nunay ang pakikinig sa iyo. We wish you all the best. Good luck sa panibagong episode ng Yung Buhay. Mahal ka namin mga taga-subaybay mo. Lalo na kaming LCR Scanning Boys. We love you. Oh, love ko rin kayo, guys. Anyway, ito naman sabi ni Charles Sanko. Sa mga kababaihan, ewan ko, meron silang ibang myth about anal. Anal. Diba daluyan niya ng tubig? Kanal. Ay lang man sabi ko kay Tings ba? Dami mong ambag Charles Sancho ha. Grabe. Anyway. Uy! Eto. Ngayon lang ulit na voice message. Alduin Kadyong Iana. Pakinggan natin siya. DJ Rocky, I'm back! Isip ko lang po sa letter mo sender. Yung anal na yan, buti na lang, wala lumabas na mga wet parts. Yun lang! DJ Rocky,
Bakit nga pala ikaw aalis? Nawala na nga po si DJ Lalay. By the way, ingat po kayo lagi. Thank you rin po. Noy, huwag kayong magbasa. Huwag kayong magbasa. Thank you. Thank you so much, Aldwin. Wait lang. May mga nababasa yung mga bisita ko dito sa loob ng booth. Huwag kayo tumingin sa screen. Ako lang titingin dyan. Loko-loko kayo. Tinitingnan nyo kung sino nagsisend sa akin ng message, ha. Huwag kayo titingin. Kilala nyo yung mga nagsisend sa akin ng message dito. I'm keeping your privacy, guys. Huwag kayong mag-alala. Tayo-tayo lang ang nakakakita ng mensahe ninyo sa akin. Huwag kayong chismoso. Hoy! Yung mga nandito sa loob ng booth, ha. Huwag kayong titingin sa screen dyan sa likod ninyo, ha. Sinasabi ko sa inyo. Mababaog kayo pag ganun. That joke lang. For the privacy of our commanders, ayan. Wag na lang kayo muna lumingon. Okay. Ito sabi ng ating kabisyo na itawag ko natin sa pangalang Charis. Naranasan ko kasama yung boy bestie kong mag-ano. Pero walang buntisang nangyari. Mag-best friend pa rin kami for almost 1 year this July. Grabe naman yun. Papatorja ka na lang sa likod pa. Kaloka. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano, our expert commentator. Hi, DJ Rocky. Wow, ito na yung last pagiging voice message ko bilang XPG expert commentator. Well, good luck sa susunod mong career. Bale, masasabi ko kay Shopee, sa una lang yan masakit. Pero pag tumagal yan, sobrang sarap niyan. Recommend pa sa isang friend na pagkakatiwalaan. Yung matagal yung kaibigan. Ito, may papatry ako sa inyo. Try nyo naman yung double penetration. Ano nga ba yung ibig sabihin nito? Yung dalawang butas papasok sa'yo. Yung dalawang lalaki. Yung isa, yung tahong. Yung isa naman yung analysis. Sobrang sarap yan, promise. Yun lang, good luck sa paligahan nyo. Shoutout sa Team Rocketeers, Team Classmates, Team Sawi, tsaka Magalang Just Dancers. Salamat, DJ Rocky! Maraming salamat, Brian Mariano. Hindi mo talaga kami binibigo sa tuwing nagko-comment ka dito sa SPG Secret File. Ang dami mong ideas. I just can't imagine na lahat yun ay nasubukan mo. Ito naman ang sabi ni Kaisuke Aron Sato. Ito ang tip para hindi masyadong masakit pag tinorjak sa wet packs. Gumamit ka Shobe ng butt plug. Hoy, ano yun? Search mo na lang kung ano yun. Pero kung gusto mo talagang mag-explore, may sasabihin ako sa atin lang. Masakit na mas masarap, try ninyo sa butas ng ilong. Charot with the rot. Di ka nasisinga pag may sipon ka. Tataktakin mo lang, tutulo na. Pero ingat, pag wet packs, pinapasok dami virus dyan. Kaya dapat malinis at gumagamit ng Magic Kapore. Uy, galing po yan kay Keisuke Aron Sato. Pababoy ng pababoy yung comment natin. Oh. Parang, pababoy tayo ng pababoy. Pero okay lang, sige. Tuloy nyo lang yan. Eto naman sabi ni Igop Motovlog, grabe naman jowa ni SF Sender, masyadong wild. Pero tanong ko lang sa kanya, masarap daw. Ano kaya ang lasa? Uy, it's a chocolate cake. Last day mo na pala, DJ Rocky. Sana bukas ng hapon, mapakinggan pa kita para sa Love Radio Academy. Oo naman, mapapakinggan nyo pa rin ako ng Sabado para sa Love Radio Academy. Shoutout daw sa Pops Pa-Install Motoworks, Pateros, kila Pops JR at Marson, at sa TNVR The Boss Grab Cars, at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-grab on. Maraming salamat. Hi kay Gab Valleta. Hello din po kay Bernard Laurejas. Sabi nga rito, pain before pleasure, but before we do our pleasure with ourselves or with our partner, tapusin muna ang mga gagawin sa buhay. Masarap talaga, na-try ko na yan. Super adventurous si Dora. Tamang-tama ang name, ibang usapan na yung explorations na yan. Watching from Balekube Resort, Bamban, Tarlac. Uy, Balekubo. Alam niyo ba kung ibig sabihin ng bale? Bye. Yes. Wah. Ano ibig sabihin ng wah?
Kapangpangan. Oo, totoo. Eh, yung tuwa. Masaya lang. Tuwan. Iba na yun. Charot! Tumoy darot. Ay, sabi naman ni Robert Tirao, napapaisip ako, daluyan ba yan ng tubig o ano? Pero for me, ingat na lang kayo ng boyfriend mo sa mga gagawin ninyo dahil may mga pwedeng mangyari. Eto, sabi ng ating kabisyo na si Ana. Oy, wag kayong pagbasa. Oy, sabi ko na, etong mga to, yung nasa booth namin, tinitingnan kung kanino galing yung mga binabasa kong message. Kasi pag dito sa gilid, nahihirapan akong magbasa. Kaya nilalagay ko yung mismong comment section dito sa harap ko para diretso na ako magbasa. Pag nasa gilid ko kasi naduduling ako. Tapos itong mga to naman, sinusundan yung mismong nagko-comment sa akin sa TV. Tinitingnan pati pangalan. Eh di wala na, bestado na sila. Gusto nga nilang itago yung mga pangalan nila eh. Parang katulad na lang nito na si Ana. Si Ana, kilala ninyo. Tapos napalingon pa kayo, tinignan nyo pa maigi yung pangalan. Malamang, bestado ka na. Sabi niya dito. Hindi naman siya kilala. Gaya ni Dora, the Explorer. Isa ako sa nag-try mag-explore sa tuwing mag-aana-ana kami ng boyfriend ko. Isa nga yung anal na yan sa nasubukan namin at ang masasabi ko, hindi kami nasarapan at lalong hindi kami nag-enjoy. Kaya bago pa kami tuluyang mag-anal o maghiwalay, kahit hindi kasal, nilubayan na namin ang anal na yan. Back to basic. Kung saan titirik ang mga mata namin, huwag ipilit masakit. Yun lamang po, good luck sa susunod na araw. Pa-hide ng identity only para intense. Mukhang mababasa yata. Ate, sorry. Meron pang nag-send na kilala. Hoy, wag kayo babasa. Sabi ko sa inyo mapagalitan ako dito. Sabi ni Ian dito, masakit sa una pero masarap pag nasanay ka na. Pero sa lahat na magta-try, hindi ba naman mag-asawa, practice safe sex. Gawin nyo lang pag gusto nyo at paghanda na kayong maranasan ang masakit na parte. Yun lang naman ay sa una. Yun lang, gonna miss you, baby. From Yan. Hi po! Thank you din kay Alfred Marcelino na nagsasabing nakakatawa yung SPG natin ngayon. Akala ko maghihiwalay kaya anal. Ibang anal pala yung tinutukoy. Akala ko kumain sila sa mang inal. Sal. Natatawa ako ngayon habang namamasada from a pedicab driver na nagngangalang Alfred Marcelino mula sa Palasan, Valenzuela City. Maraming salamat Alfred at sa lahat ng mga pedicab driver dyan. Maraming salamat po nakasama niyo po ako na pumapadyak kayo. Ito naman sabi ni si Angelo Pelongco, uy, namiss ko rin to mag-message sa akin. 2022 pa yung huling message nito. Muntik ko nang maranasan ng SPG ngayon. Once upon a time, naglabas ako ng... Wait lang! Okay, wala siyang sinabi dito na i-hide yung identity niya. Okay, babanggitin ko talaga to Basahin namin. Sabi niya, SPG ngayon, kasi once upon a time, naglabas ako ng babae sa beer house. Ngayon, nung nasa lugar na kami, ipapasok ko ng batuta, bigla siyang umaraw. Nagtaka ako kasi hindi na siya V. Tapos bigla niya akong sinampal. Sabay sabing, gagi ka pala, wet packs ko yun. Nag-sorry na lang ako. At nag-call a friend pala. Ayan. Merong ano yan? Tagahawak? At hindi na magkamali ng papasukang landas. Tagahawak. Tagahawak? Talaga ba? Pwede pang hawakan mo. Tatlo pa kayo, gano'n. Dami nyo, Ayan. Hello kay Ulysses Kilo. Sabi niya, si Mrs. ayaw magpaanal. Kaya ayun, ako ang inanal niya. Masakit. Loko-loko. So si Mrs. ayaw magpaanal. Kaya ayun, ako ang inanal niya. Masakit pala. Sakit nun pag inanal ka talaga. Lalo na kung di ka talaga ready. Tsaka gusto mo pa. Ayan. Myra Dar says, wala akong ambag sa SPG. Mamimiss ka po namin. Thank you. Hi din po kay Marvin Mark Bautista. Ayan. Pakinggan natin yung voice message niya. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ay kinig ng Secret Files. Sa huling pagkakataon, sobrang tahimik sa paligid ko, no? Grabe yung ingay. Hindi namin kinaya.
Marvin Mark Bautista, babantayin na lang kita ngayon Pero feeling ko naman hindi ka pa nagpapaanal. So, matambok ba yung anal? batiin ko na lang yung mga pinapabali. Philippine Marines and Philippine Navy na nag-work ngayon sa field. Ramdam ko yung EDSA. Totoo, Papa Pindot. Ramdam ko yung EDSA doon sa voice message na. Anyway, meron tayong mga live happy ending tayo. Commenters ngayon. So meaning nandito sila sa loob ng booth. Live mula sa Philippine Marines at Philippine Navy na nag-work ngayon. So go DJ ahead. Rocky, Simulan sa natin kay 11 taon ng katatawanan at puno ng charot with harot. Maraming salamat. Muli, mula sa AFP, MPAI na nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Maraming salamat. Ako po, ang iyong lingkod, Marvin Bautista, na nagsasabing, magkikita pa tayong muli. DJ Rocky. Dito, sa DJ Rocky's Secret Saan? Files. Hindi maano? Parang masakit sa sa part ko at saka sa part niya. Kasi kung ganun din naman pala, ba't hindi mo na i-direct to the point, doon na sa kabila? Nag-explore nga Tipong parang, subukan natin lahat ng butas, ganon. Ay, yan ang epekto nung kakapanood nyo ng kung ano-ano. Kasi pinapahirapan nyo yung mga sarili nyo. Ganun ba yun? Oo. Pag mas marami ka napapanood, ibig sabihin mas marami ka naging idea. Kasi ako, kagaya ko, hindi naman ako palanood kaya wala akong alam sa ganyan. Ay, wow. Hindi, labas ako dyan Sa totoo lang, medyo, ewan ko lang, parang ini-impromptu ko lang. Parang, kasi wala akong experience sa ganyan Ay, ang galing naman. Talagang ako. Malinis. Malinis ako, malinis. Hindi lang mukhang malinis. So pero, talagang gusto mo ng malinis? Hindi, ito talaga about sa anal talaga. Masakit talaga yun. Talaga sa part talaga yun. Masakit talaga siya. Na-try mo na? Hindi. Hindi ko tinry. Hindi, alam ko masakit. Na-try mo na kasi 'di ba sabi nila, normally ginagawa siya ng lalaki sa lalaki. Oh. 'Di ba? Parang merong ganung myth na parang only men can do it. But actually, pwede rin naman sa women, 'di ba? Minsan nag-ano sila, yung nag-iispadahan pag men to men. Kaya nga, M2M, 'di ba? Oo, M2M. Okay. Pero hindi mo pa na-try 'yon. Hindi. At saka wala akong plano i-try yung sakit dun Hindi ako sa makagalit. Hindi ka na ginagalit Ito naman. Isang araw na nga lang ako dito, gagalitin ko pa kayo. Para baka magmukha akong guilty. Pero ano mo na? Naisip mo na parang hindi ko kaya yung subukan. May siguro isa sa mga ex ko, parang gusto i-try. Sabi ko, ayoko, sa mga napapanood ko na sakit-sakit tignan Ako pa. Hindi ako. Sabi dito ng isa, akala ko ba hindi ka nanonood? Hindi ako nanonood ng marami. Nahuli na. Hindi ako nanonood ng marami. Isang beses mo lang napanood, kumbaga, tas parang tinigil mo lang kasi ayaw mo masakit. Alam mo nung napanood ko yun, masakit sa mata. Okay. Save. Okay, thank you so much, Professor Mark Joseph Getio. Yeah. Yung baka may isa pang gusto mag-comment sa atin habang may oras pa tayo. Last na. 1 minute, 30 seconds na lang. Ayan. Julian Ferrer, go. Ayun po. Nakakalungkot sabihin na mawawala yung SPG Secret File. Pero mamimiss ko talaga siya kasi isa ito sa pinaka-favorite kong radio comedy program. Thank you Akala ko naman may ambag ka dun sa inal natin. Iiyak ka pala ngayon. Hindi. Nakatry ka na. Hindi pa po. Hindi pa ako. Plano mo? Kung manonood ako ng Votas 5, makiki-vault in ako. Makiki-vault in ka din. Yes. Okay. Pero willing ka talaga. For now, pwede naman. Basta safe and protected po. Safe and protected. Uy, thank you so much, Julian Ferreira. Marami pang nag-comment sa ating SPG Secret File. At masasabi ko na marami yung nagko-comment tungkol sa safe. Chokchak Chenes Suluang Degech. And I believe, kailangan naman talaga yun, diba? For your protection, for your health, for your safety, kailangan yun, kabisyo. So, ako naniniwala ako na lahat naman pwedeng pag-usapan ng mga magjojowa, mag-aasawa, do whatever works for you guys. Kapag komportable kayo, then go ahead. And mas maganda pa rin ginagawa ang mga bagay na to kapag kayo po ay kasal. Tsaka na kayo magpa-anal. Iba palang anal yun. Anyway, if you wanna still share your secrets to me, pwede, tumatanggap pa rin naman ako. Just share to me, raketera@gmail.com. So, yeah.
This is SPG Secret File, ang huling araw. Was brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! The secret is out. Medyo mahirap talagang aminin tong sikreto kong to, pero kasi... The files have gone missing. Actually, hindi lang naman ako yung nagtago eh. Lahat kami. July 15, 2024. Abangan.